Aabot sa mahigit na 400 mag-aaral sa San Antonio Integrated School sa bayan ng Bacolor sa Pampanga ang inaasahang makikinabang sa bagong library, clean water supply system at sanitation facility. Dagdag pa ang 14 na comfort room cubicles na itatayo sa paaralan. Nagsagawa ng groundbreaking ceremony nitong June 1 para sa proyekto na pinondohan ng Rotary Club District 3750 ng Korea sa pamamagitan ng global grants, katuwang ang Rotary Club of Villa de Bacolor. I heard there is no clean water and no library. There is only building. There is no books in the school. So we are decided to give them not only the books but also hope and love. And yes, this is what Rotary is. Education is one of the most powerful tools for transforming lives and building stronger communities. Every classroom built, every book provided, and every child given the opportunity to learn creates a lasting impact that extends far beyond the SCO. Ayon sa pamunuan ng paaralan, malaking tulong ang proyekto, lalo na sa problema ng eskwelahan sa kakulangan ng supply ng tubig na matagal ng hamon sa mga estudyante at guro, at ang library na makakatulong sa pag-aaral ng mga bata. Isang malaking tulong po itong binigay ng Rotary Club ng Bacolor at saka ng Koreans, kasi magkakaroon po ng isang malinis, na hindi lang malinis kundi magandang CR yung mga estudyante, a common CR and renovation of the CR in every room. At the same time po, magkakaroon din po kami ng library wherein pupils can study and read their lessons po. Wherein isang malaking pasasalamat po sa Villa de Bacolor Rotary Club and also ang Rotary Club po ng Korea. So the functional library will be realized. Nagpasalamat naman si Bacolor Mayor Di Mandato sa suporta ng Rotary Club District 3750 at sa patuloy nitong pagtulong sa sektor ng edukasyon. One of our dream talaga na magkaroon ng water facilities dito. E nataon naman si Grace, ang presidente, at nataon yung aking mga kaibigan sa Korean, to the Hello Mike, nag-grant nga ito, tulong-tulong. So in her time, nag-grant ito, halos 9 million pesos ito. Water facilities, then library, at yung iba pa nga kailangan pa. So masaya kami. Of course, we are very grateful to our Rotary Club of Villa de Bacolor at sa Rotary Club of Korean ng 3570. At dito po naibigay. Nag-request kasi ni President Grace ito gawin. So yung mga Korean friends natin magabait. So they give a lot. Thank you so much. Masayang-masaya po kami. Samantala, sinabi ni Vice Mayor Ron Dungca na ang proyekto ay patunay ng matagumpay na partnership ng pampubliko at pribadong sektor para sa kapakanan ng komunidad at ng mga kabataan. Advantage po yan sa local government unit, no? Lalo na kung meron tayong katuwang na NGO na talagang tumutulong po sa ating komunidad. And the one is yung Rotary Club of Villa de Bacolor. For the longest time, actually 19 years na po, Mayor, ang Rotary Club. Going 20 years na since inumpisahan. At every year talagang maraming projects na idadala para sa ating komunidad. Maliban sa itatayong pasilidad, abay namahagi rin ng school supply sa mga Koreanong Rotarians sa mga mag-aaral. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.